Mga boss, no, may ano tayo, problema yung engine natin, if-eye, yung Suzuki Avinis. Ayan, nag-check engine, tapos lumalabas if-eye. Ayan, try natin i-solve. I-off natin, tapos gawin natin ng ilang beses hanggang mawala, no. Ayan. Tapos patay. Dito lang sa susian. Ganun lang. Tapos on ulit. Sabay pindot. Tapos patay ulit. Hanggang mawala, no? Hanggang masira na. Tapos patayin natin. Parang nawala na ata. Tapos on ulit. Tapos andar. Oh, wala na. Yan, ganoon lang pag wala sa check engine, di ba? Tapos i-try natin kung wala na, no. Patayin natin. On. Tingnan natin kung mawala. Nawala ba? Uy, nawala. Ayun lang mga boss, no. Tapos yan, patay, tapos press, ganoon lang. Yan, salamat sa panonood. Thank you.